Hey guys, welcome to my YouTube channel, Daddy AG Official. So, in this video guys, ituturo ko sa inyo kung paano nga pala mag-live stream na gamit ang dalawang cellphone. So, siguro marami na rin kayong alam sa mga tutorial. Ang akin iba, nakikita ang tulad nyo nakikita yung sarili nyo sa screen gamit lang ang dalawang cellphone. So, okay, umpisa natin guys para mabilis na natin matapos agad at mag-live stream na tayo. So, yun na nga guys. Kung na-download nyo na yung tatlong apps na yan na sinabi ko, Common Live Stream, Omelette, Camera FI Live. So, umpisa na natin ang pag-live stream sa mobile. Punta lang kayo dito guys sa iwan nyo lang yung isa yung cellphone. Yan. I-on nyo lang siya. Common live stream yan. Ito yung magiging camera nyo guys. Yan guys oh. Automatic na may kita ng itsura nito. So, tapos yan pupunta na kayo ng settings. Punta ng settings guys. Tayo sa information dito sa taas guys, dito sa may malaki natin para makita pa natin. Ito guys, pwede nyo siyang screenshot o copy na lang sa main local network addresses. Yan guys, itong copy nyo guys, yung pangalawa, http 192.168.100.3.800/video/mjpeg. Ito guys yung copy nyo guys yung pangalawa, hindi yung una at pangatlo, pang-apat, pangalawa. So papakita na sa inyo yung itsura natin sa ating live stream. Yan, punta tayo sa camera FI live. Ayan, after natin pumunta dyan sa camera FI live, yan guys, huwag kayo dyan sa camera, ito kayo sa screen. Tapos start na natin. Yan, tapos may ganyan pinutin nyo lang yung record na yan. Tapos overlay. Yan, ako meron ako dito guys sa number 4 yan, meron ako kinopya ko kanina para makita nyo. Sa inyo guys, kung gusto nyo 1, 2, mamili lang kayo dyan kung saan nyo gusto ilagay. Yan, may ganito na yan guys yan, okay. Yan, gusto nyo mag ML na ML, pinutin nyo na yung yan guys, dito tayo sa Omelette Arcade. Yan, siguro din yung guys na naka-log out na kayo, log in na kayo dito sa may Omelette, tapos pinagin ng plus sign. Let's go live. Yan guys, mamili lang yan guys kung anong gusto nyo yan. Mobile Legend, pitin nyo lang guys yan, tapos next lang, tapos start. Ako di ko na magla-live guys kaya sinabi ko lang sa inyo guys na yung pag-live stream. Yan, so hanggang dito na lang guys. Yan, sana makatulong ako sa inyong pag-live stream. Yan, okay. Yun guys, so hanggang dito na lang ating video. Sana natutunan kayo sa aking tutorial at paano makapag-live stream na sa tatlong apps na yun.
Yan. So, dito lang guys. Thank you. Maraming salamat. Subscribe and share para lagi update sa aking video tutorial. Okay? Salamat guys. Thank you.